guys! Welcome back again to our channel. So yes guys, it's a beautiful day kay nakuha na dyan naman mong azola, no? So mauni siya after so many struggle. So among semi-unboxing na pud ni sa among channel. First unboxing ni. So muna akong ginamin sa inyo guys nga one of the alternatives sa amuang pagkaon sa amuang pato og manok. So mao po na siya guys ang ginatawag nga duckweeds. So ayan. I've been talking this kind of alternative na pakain all the way nung simula pa siguro ako dito sa channel ko or sa vlog na to. Pero for today, ngayon lang namin to ma-feature or ma-share sa inyo kasi nga we'd like to share it now. So yan, mag-unboxing muna tayo guys first of all. Ginagang abriga. So ayan. So sa mga nangangailangan nga pala nito, ililive ko ng contacts ng person nito sa aking description dyan. You can contact him. At soon sa aking channel guys, pagpapalain, pwede na rin kayo bumili sa akin. Pero I'll just gonna leave a message on my one of my videos kung meron na nga kaming available na pang bebenta. So ayan. So ayan po ang tinatawag na azola. So, apat po siya for $3.20 po, guys. Free shipping na siya. Kung bakit ko nga pala nasabi na gunting nga gang. Dire kilid. Bakit ko nga pala nasabi, guys, na medyo struggle kasi po Kidapawan po yung sana napaskilid. Kidapawan po yung address and then si LBC po, guys, is napunta po siya sa Mlang, which is layo-layo rin kahit papano, pero at least ngayon nakuha na namin kahapon yon, and then ngayon nakuha na namin kasi finalo up namin, and then here it is guys. Ito yung azola. Buhi siya gyud. So ayan yung azola guys. So ayan. Ano ni? Grabe yung lahat na paggan Ha, daghan ra kayo? daghan na gamit kayo. Pero man pang lumig na sadya. Gwapo gurong mag-pure pud tag isa lang kakuan or di lang. Pero na sila. Kanti na sula. So next time guys, i-feature ko to sa pagpapakain namin o isasama namin sa aming feeds na pang substitute para at least aware din kayo kung paano no yun ginagawa. Well, hindi pa kami nakatry pero we'll do it for the vlog. Soon na guys pag marami na siya kasi dapat ipamultiply natin sila ng bonggang-bongga bago tayo kumuha. Pero kasi nga guys, ang sabi nga ng mga tao sa YouTube kadalasan na nakikita namin, rapidly kasi yung pagdami nito. So, ayan guys, meron siyang natipak siya. So, natipak yung gilid ng box na isa lang gang no. Yung iba, okay naman yung iba. So, yung isang packaging lang mukhang siguro na ano to. Biglaan yung pag ano ng So, ito guys, transfer po natin sila sa yung duckweeds namin. Or ito. Yan yung duckweeds guys. Ito yung itsura ng duckweeds guys. Ayan. Medyo maliliit po sila. Ayan. Tapos, compared to azola, malalaki po sila. Ganyan po sila. So, noong nagsisimula po kami guys, nito medyo maliit lang talaga siya. Tapos ngayon, planggana na muna kami kasi para hindi pa naman kasi ganun karami at saka matutukan din muna at wala pa kaming place na paglalagyan. Ayan guys, ipapakita ko sa inyo yung place na paglalagyan talaga namin sa kanila, pero ayan na yung nalagayan ng azola. So ayan guys, nanonotice niyo yung mga white guys, hindi po yan nalalantayan yung mga babies na azola, while itong nasa gilid naman guys, yan yung mga duckweeds. So, ayan, sinama na lang namin. So, ito yung duckweeds guys na sinasabi ko. Pero nalalagyan namin yung isang planggana, ayan. Talagang nasa gilid na lang sila. So, ayan yung iba.
So, napakarami nga guys. I believe, eto guys, pag siguro mga 2 days nito, kailangan na mag-transfer. Gang no. Kasi marami na yan masyado guys. So, kumbaga wala na silang space na like ganyan. Or katulad nito, wala na silang space na kakaramihan. Turari lang ni kay bagong abot ba si mga. So, guys, nga pala guys, temporary lang din kasi puto kasi baka nga pumalanta. Kasi nga, story ko sa inyo, noon kasi, meron kaming na-order kasama nung duckweeds. Or actually, ano lang sila, halo din sila. And then, nalanta siya guys kasi hindi namin inasikaso agad. So, ngayon, kailangan namin asikasuhin agad baka kasi mamatay. So, sabi ng seller sa akin or basta nung tao, ni Mr. Ong, sabi niya 7 to 8 days daw mabubuhay or 6 to 8 days daw mabubuhay yung azolla, yung ganyan kapag nasa container. So ngayon from the shipping nung Wednesday, ngayon is Saturday na. So ayan, nilagay na. So yan, scatter nyo guys or ano nyo, haluin or like separate equally ano nyo, yung parang ano tawag niyan sa Tagalog, na para malubog halos sila sa tubig. Ayan. So parang lumot lang po siya guys. Ganyan po yung azolla. So kailangan, as what you have noticed guys, yung duckweeds is nasa gilid na. Yan yung silang mga green talaga. So ayan. Eto, lalagyan din namin to. Sayang yung nasa container guys, kaya ibuhos natin. Buhos. So para ito guys, itong mini ano namin is parang ano lang to, pond, para siyang pond na maliit. Ayan. Tapos dito namin sinecure kasi tapos nilalagyan namin ng ganyan yung ano ng coconut, yung leaves niya. Kasi para at least maarawan din sila kahit konti. Tapos ulan. Pero kapag masyadong malakas yung ulan guys, is hindi namin hinahayaan na ganyan lang yung nakalagay or yung leaves lang ng coconut. We are putting some like ganyan yung trapal guys, kasi para maging roof. Hindi siya like mabagsakan talaga kasi anong term nun? Lalabas sila guys kapag masyadong maraming tubig. So yan, sayang naman kapag lalabas sila. So sa mini pond namin guys, sa next vlog ko na lang yan or sa next video namin yan isi-share. So for this, ayan lang yung muna yung isi-share ko. Diyan na lang duckweed sa siguro. Ha? Diyan na lang para duckweed sa tanan diyo. So ayan, hindi na namin ito lalagyan muna guys kasi maliit naman din siya. Tapos tanti lang dili siya makondense siya ba maka-recover. That's the most important thing guys, maka-recover siya kasi 3 days, imagine guys, from the shipping, from Agusan kasi ito guys, tapos yung location namin is from North Cotabato. So 3 days na siya nasa container, kaya ayan, kailangan namin silang ilagay agad-agad sa kanilang like temporary na pond kasi para mabuhay sila or hindi sila malanta. Kung mayroon mamamatay, at least konti-konti lang po guys, hindi talagang at least hindi talaga yung tipong lahat sayang tulad nung dati. Sayang na sayang po yun guys. So ayan guys, balik na yung kanilang yan yung sa kanilang ibabaw. Kailangan yan kasi guys kasi nga kapag pupuntahan niya ng manok at kakainin nila yan ng kakainin. Tsaka tapos yung init po guys is malalanta sila kapag ganon kasi yung water magiging mainit din. So ayan. Dapat siya ganyan guys. Hindi sentro sa araw at hindi rin siya sentro sa talagang ulan na malakas kasi aapaw naman kapag ganun. So ayan. Tsaka iwas na rin sa mga manok na paggala-gala kasi nga free range tayo dito. Kasi nga kapag nakita nila yan, for sure it's a buffet na for them. So ayan na siya guys. At kapag may ulan naman guys, yan yung nilalagay namin over top, tsaka nilalagay namin ng mabibigat kasi para at least hindi mawalis or hindi tangayin ng hangin yung trapal. So ayan. Yan yung ginagawa namin. So yung kawayan na yan guys is ready na yan for our mini pond soon.
And yes, and what should I say? Or what can I add more is that, yeah, sunod guys, sa susunod guys, is bibigyan ko kayo ng free giveaway of this Azolla as soon as makapag-establish na kami ng pond. And yes, that's it for this video na muna guys, and I hope you like the video, and sana soon tangkilikin yung Azolla, or tangkilikan nyo yung channel namin. Mamimigay kami ng mga Azolla soon in our channel. And yes, don't forget to subscribe and like and share. And yes, thank you sir sa seller na nakunan ko na Azolla. I really appreciate na talagang narating siya within 3 days, kasi nagkaroon man ng problem, at least dumating na siya. So ayun lang po guys, and thank you sir. And yes, that's it for this video guys. Hope you like the video, and yes, till next vlog. And yes, until next vlog guys, see you soon. Peace out. Goodbye.